Oy, may 2 viewers tayo. Di pa natutulog ah. Live tayo from Matimonan. Shoutout sa inyo. Tambay muna sa may 7-Eleven. Kakaantok. Yan, Jollibee at Timonan. Yan, dito. Tambay muna tayo dito. Hey, Paps. Paps, Jeff. Walang traffic. Maluwag. Pagkagaling namin ng Pagbilao, napakaluwag. Ito, Timonan ngayon, no? Napakaluwag. Kanina lang daw maluwag. Kanina matraffic sa may bandang Pagbilao. Oh, 4 viewers tayo. Shoutout. Oy, Paps Joe Motovlog. Shoutout sa'yo, brother. Shoutout. Live tayo from Matimonan, Quezon. Matimonan. Tamang panood muna ng mga bus. Oh, Paps, wala na. Dire-diretso yung biyahe. Oy, 6 viewers natin, shoutout sa inyo. Live tayo from Matimonan, Quezon. Night ride. Subok lang kung kaya. Kaso yun si Mrs. natutulog sa may hindi kaya eh. Musta kalsada natin, Alex Belsa. What time ka nakarating? Wala pa, nandito pa kami. Ay, di pa sigurado kung anong oras makakarating ng Paps, San Jose. Jasper ho, shoutout Paps. Thank you. Joe Motovlog, pauwi pa lang ng Bicol, Paps. 10 viewers natin, shoutout sa inyo. Live time from Matimonan, Quezon. Jeff Folioso. Paps, sana ako mag-iwan ng sticker. Aldrin Nierbas RS Paps. Oy, thank you. Baka nakatambay na rin kayo dito sa may 7-Eleven dito sa may Atimonan, katabi ng Jollibee Atimonan. Yan, dito muna kami. Antok na yung back ride ko, hindi na kaya. Thank you, Paps. Joe Motovlog, shoutout Paps. Thank you. Ride safe. Pawala na muna ng antok. Itong sistema dito ngayon sa Timonan, yung bandang unahan yun na yung palikunan ng Plaridel to Gumaka. Kahit sa Kalawag na, Paps, sa pasok ng Ginayang Quezon. Doon sa may Paps, doon sa may marker ng na lang, sa may marker na lang ng Ginayangan. Doon ko na lang ilagay, mag-iwan na lang ako doon. Lalaki ng truck. Ang hirap pala magbiyahe ng gabi. Sakit sa mata. Sige, Paps, doon ako mag-iwan. 14 viewers natin, shoutout sa inyo. Live tayo from Atimonan, Quezon. Akala ko 24 hours yung Jollibee dito sa may Atimonan, hindi pala. Eto, tamang muna, tambay, panood ng mga bus. Okay, 17 viewers natin, shoutout sa inyo. Live tayo from Atimonan. Nakakamiss din mga sumakay ng bus. Eto ay Raymond. Yun. Sige, Paps. Sige. Siksik ko na lang dun sa may ng Ginayangan, arko ng Ginayangan. Adrian Nierbab, Paps, umalis kami ng Morong 5 PM. Medyo natagal lang kami sa Pagsangahan, saka sa may Paete kasi may baha. Ay, di ka umuwi ng Lopez, Paps, Joe Motovlog.
Oy! 11:55 na oh. Try lang namin kung kayang magbiyahe ng ano, ng diretsahan. Kaya lang ando na yung backride ko, tulog na sa may try namin mag-ride kung kaya hanggang Bicol. Ride with Aday TV Motovlog. Hoy, dadagdagan natin, Paps. Ay, oo, Sunday. Oh, pabalik na kami ng Sunday eh. Balik kami ng Sunday. Balikan lang talaga. Elabil. Wait. Nakakamiss na rin sumakay ng bus parang. Thank you Paps sa pagsilip. Thank you. Ang hirap pala mag-ride ng gabi. Pero try lang kasi nakaka-curious lang. Ano ba pakiramdam ng ride ng gabi? Sige, salamat. Try agad nating ma-edit, no? Thank you po sa support. Thank you. Out na mga Paps. Thank you. Ride safe, ingat kayo. Tambay muna kami sandali. Thank you.